Ito misfiring mga kaibigan. Ayan o, yung under nya, yan, nagmi-misfiring. Pagka ganyan, ano lang yan, spark plug. Pero di natin alam kung anong spark plug ang hindi gumagana. Try natin test. May firing naman lahat yata. Okay naman. So may kuryente lahat sa high tension wire. So check natin spark plug. Ayan mga kapatid, sa tingin ko ito ang salarin. Hirap na hirap akong tanggalin. Yan o, puro ano na, carbon. Hindi nakakadaloy ang kuryente doon. Tapos ito, to the extent na nahugot ko pa ito, mahirap siyang hugutin. At saka naglilik na yung kuryente. Naghanap ng malalabasan, kaya yan binutas niya. So subject for replacement itong high tension wire number 4. Yun lang naman yan. So hindi ko na kailangan magbaklas ng spark plug, balakas loob ko, ito yung problema. So padaluin natin kuryente, tingnan natin kung pumino. Ayan siya mga kapatid, puro yung kung anong term dyan tapos nangingitim dito kasi nga hindi nagpa-firing itong spark plug number 4. So linisan na lang natin to gamit tayo nitong steel brush. So dito naman sa kanyang high tension wire, tulad nga ng nasabi ko kanina, dahil nga hindi na tumatalon sa spark plug dahil sa mga carbon at saka kung ano pa mga deposit dyan, naghahanap ng malalabasan itong kuryente, kaya binutas niya ng binutas yan, kaya nagkaroon ng butas yan So palitan na lang ito ng high tension wire. Pero sa ngayon, pagka nalinisan kasi natin yan, itong loob nito, tapos itong spark plug, tatalon na yung kuryente nyan. Pero mas maigi palitan pa rin. Pero at least alam na natin kung anong problema. So sa ngayon, kung pansinin nyo maigi, ayan, kable yan talagang pino siya. Gwapo na yung andar niya. Kasi ang problema talaga dito sa high tension wire, dahil hirap akong humugot niyan kanina, talagang pinamahayan ng carbon, tapos nagkaroon na ng gap yung high tension wire, which is subject for replacement yan, yung high tension wire pang number 4, yung pinakamaikli na part. Kaya lang diniskartehan kung ginawa ko para magkaroon lang ng continuity yung wire, sinuksukan namin ng something na yung bang para maging conductive naman yung nilagay ko, bakal na something na kayang talunan ng kuryente, hindi naman malaki para lang magkaroon ng continuity yung linya, para maging ganyan. Tapos nilinis ko rin yung spark plug. Wala tayong ibang binago, wala tayong ginawang ibang tuning kasi natono ko na to. Ako ang nagtono nitong Kia Pride na ito, which is hindi naman na nagkaroon ng problema mula nung naitono ko ito. Maliban lang sa mga ganyan nga, dahil hindi nga nababantayan ni sir na yung pala hindi kasi inuhugot. Di kasi takot si sir din maghuhugot niyan, kasi alay mo, di ba, ganun talaga pagka takot tayong maggagalaw dyan, dahil nga ayaw din natin na magka-problema yung sakyan. Ganun talaga nangyayari. Pero napaka lang, simple lang. Kaya lang, kahit simple lang yan, pag hindi mo rin alam i-troubleshoot, wala rin. So okay na siya mga kapatid. Okay na yung under nyan. At pino na. As usual, pino naman talaga. Kasi nga, pagka nagtutono tayo, pag nag-check, yun naman laging kinukonsider natin yung magiging pino, maging maayos yung under ng sakyan. Bye bye, Motozar.